is your number one SM radio station. Love Radio. 50 SRP kaya busy. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Isang araw habang nanananghalian, pabiro akong tinanong ng aking anak na babae, nakakakasal lamang. Nay, survey lang. Sa tingin mo ba kaya ko na magka-baby? Nagpaplano ko na kasi kami ng asawa ko eh. Maingat akong sumagot. Ang sabi ko, anak, kapag nagkaanak ka na, tsak na mababago ang buhay mo. Ang sabi ko sa kanya. Alam ko naman po yun. Ang sabi naman niya sa akin. Malamang, hindi na po ako makakatulog ng mahaba tuwing weekends, tapos hindi na rin ako pwede ng biglaang lakad at bakasyon. Dagdag pa niya. Tama naman ang lahat ng sinabi ng anak ko. Pero hindi lang yon ang ibig kong iparating sa kanya. Pinagmasdan kong mabuti ang anak ko. Inisip kong mabuti ang mga gusto kong sabihin sa kanya. Nais kong matutunan niya ang mga bagay na hindi niya matututunan sa mga childbirth classes na dinadaluhan niya. Gusto kong malaman niya na ang mga pisikal na pilat sa panganganak ay naghihilom. Pero ang pagiging nanay ay nagiiwan ng sariwang sugat sa damdamin na panghabang buhay niyang iindahin. Kapag nanay ka na, hindi mo nagugustuhin magbasa pa ng dyaryo. Sa dami ba naman ng masasamang balita sa mundo, lagi mong maiisip, paano kung sa anak ko mangyari to? Paano kung siya'y nakasakay sa nag-crash na eroplano? Paano kung anak ko yung nasa loob ng bahay na nasusunog? Sa tuwing makakakita ka ng larawan ng mga nagugutom na bata, maiisip mo na wala nang masasakit na makita mong unti-unting namamatay ang anak mo sa gutom. Napansin ko ang magagandang kuko ng anak ko nakakamanicure lang. Bigla akong naisip na kahit anong ingat mo sa katawan mo, kapag nanay ka na, malulosyang ka talaga dahil sa matinding pag-aasikaso sa mga bata. Kapag tumawag na ng nanay ang anak mo, iiwan mo ang masarap na kinakain mo, mabibitawan mo ang mamahaling baso para lamang sumaklolo. Kailangan kong ipaalam sa anak ko na kahit sanay na siya sa pagiging career woman, madidiskaril ito kapag nanay na siya. Pwede siyang kumuha at magbayad ng tagapag-alaga. Pero sa gitna ng importanteng meeting sa office niya, maaamoy pa rin niya ang matamis na halimuyak ng kanyang anak na parang nagsasabing, "Mama, umuwi ka na." Kapag nanay na siya, gagawin niya ang lahat ng paraan, masigurado lang na nasa ayos ang anak. Dapat ay handa na siya sa napakaraming bagay na dapat desisyonan. Halimbawa, kapag nasa fast food sila, poproblemahin niya talaga kapag ayaw mag-CR ng anak niyang lalaki sa CR ng mga babae. Paano nga ba siya mapapanatag
na hayaang mag-isa sa kubeta ang anak na walang kamuwang-muwang. Bossing sa opisina ang anak ko, kaya sanay na sanay siya sa mga biglaang desisyon. Pero kapag nanay na siya, lagi na niyang pagdududahan ng sarili kung nagagampanan ba niya ng maayos ang pagiging ina. Maganda, very attractive at very confident ang aking anak. Pero kapag nagbuntis na siya at madadagdagan na ang timbang, mababagong lahat ng pagtingin niya sa sarili. Ang buhay niya ngayon na napaka-importante sa kanya, tsak na ihuhuli niya sa listahan kapag nagkaanak na siya. Matututunan niyang magpaubaya para sa kapakanan ng anak. Hihiling siya ng mas mahaba pang buhay, hindi para sa sariling pangarap, kundi para masaksihan ang katuparan ng mga pangarap ng kanyang anak. Gusto kong malaman ng anak ko na sa kanyang panganganak, ang mga tahi at makikintab na stretch marks ay magsisilbing tatak ng karangalan. Kapag nagkaanak na siya, tsak na magbabago ang pakikitungo niya sa kanyang mister. Mauunawaan niya na mas lalo niyang mamahalin ang isang lalaki na maingat humawak sa sanggol at hindi magdadalawang isip na makipaglaro sa kanyang anak. Natitiyak ko na lalong mamahalin ng anak ko ang mister niya sa mga bagay na hindi nadadaan sa kilig. Gusto ko rin sana na mapahalagahan ng anak ko ang sakripisyo ng iba pang mga kababaihan sa buong mundo. Yung mga babaeng nanindigan para labanan ng gyera, yung mga babaeng ipinaglaban ng pagkakapantay-pantay, at mga babaeng nagsusulang ng hustisya para sa lahat. Masarap na mahirap ang maging isang ina. Gusto kong malaman niya kung gaano kasarap na makita ang anak mong natututo ng mga bagong bagay gaya ng pagsakay sa bike. Gusto kong masaksihan siya habang pinagmamasdan ng anak niyang humahalakhak sa tuwa habang hinahaplos nito ang alagang aso o pusa. Gusto kong maranasan niya ang ibig sabihin ng tunay na kaligayahan. Kaligayahan na sa sobrang totoo, madadama mo ang sobrang sakit kapag nawala ito sa iyo. Marami pa akong gustong sabihin sa kanya tungkol sa pagiging ina. Pero hindi pa man din ako nagsisimula. Napansin ko nang nangingilid ang aking mga luha. Sa tanong ng anak ko sa akin kung kaya na ba niyang magka-baby, ito ang naging sagot ko. Kakayanin mo, anak, at hinding-hindi mo pagsisisihan. Inabot ko ang mga palad ng aking anak. Pinisil ito ng mahigpit, saka ako nag-alay ng munting panalangin. Ipinagdasal ko siya at ang iba pang mga babaeng mortal na niyakap ang misyon ng pagiging isang ina. Author unknown. Hindi tambalanisa yung sumulat. Butter na lang. Mabuhay ang mga nanay. Ayan na naman. Oo. Sensya na po, Daddy. Sabi sa inyo sa 365 days in a year, once lang po ina-affirm ang mga Na-honor. tatay. Yan. Ina-affirm at in-honor ang mga tatay pag Father's Day. The next day, Mother's Day na ulit. Because every day, 364 days in a year is Mother's Day. Yan. Iba totoo naman, iba talaga ang nagawa ng mga nanay natin sa buhay ng sino man. Yung isang magandang indicator dito na kunyari merong hindi magandang nangyari sa iyo, nataranta ka lang ng problema, di ba ang unang lalabas sa bibig mo lagi nanay, mama, Correct. mama Mama mami. ko. Oo, di ba? Mami. Di ba? Laging ganun Oh, yun isang matibay na indikasyon na ganun kadugtong yung buhay natin sa nanay natin. Totoo yan. And in this case, dito sa na-envision ko yung ginagawa nung nanay sa anak niya 'di ba? Parang dami-dami ko gusto sabihin sa iyo. Parang sure ka na ba talaga? Naku, hindi ito yung
parang basta-bastang bagay, 'di ba? Kasi it will truly change your life. Sabi Yes. nga, when a child is born, a mother is also born. May mga bagay na akala mo hindi mo kayang gawin na magagawa mo pala. 'Di ba? Yung magsipsip ng sipon. sipon. Oo, ng uwog. Kasi hindi na makahinga yung anak. Bago pa man nauso Oo. yung mga nasal kemerot, Oo. 'di ba? 'Di ba sinisipsip ng nanay yung mga sipon para makaano 'di ba? Madirihin kang babae. Dati ayaw mo yung mga ganyan. Ayaw mo ng mga malalagkit, Oo, 'di ba? Matalsikan ka nga lang ng laway. Correct. Eh. It's so gross, Oo. 'di ba? But once you become a mother, you do things that you don't normally do. Tama. 'Di ba? Mag-amoy ng diaper. Tama. Kasi madidistinguish mo ang pupu ng isang bata na normal sa pupu na parang malansa. 'Di ba? Amuyin mo pa 'yun. Sure ba ako? 'Di ba? Malansa eh. Sisinghutin mo talaga eh. Na normally, 'di ba? Nung Hindi mo dalaga tamang ka, ginagawa. hindi mo gagawin, 'di ba? Eh yung anak mo inaway, hindi ka pala away. Bigla ka naging palaaway. 'Di ba? Yung tipong kalma-kalma ka lang na tao, pero nung tinira na yung anak mo, nagsalita ka din, 'di ba? Hindi ka papayag na hindi gumante para sa anak o hindi ipagtanggol yung bata, 'di ba? Gagawin mo talaga ang lahat para maproteksyonan lamang ang anak mo. Ang galing talaga doon mo naisip, no, ang galing ng pagkakagawa sa mga babae. Correct. Hindi Di ba naman sabi ko nga sa'yo sa mga hayop din eh. Ang ganyan, Oo, di ba ganyan totoo. yung instinct nila? Truth. Na kapag ang To protect ang mga, to protect the offspring. nila malalagay sa alanganin, hindi ba talaga binubuwis nila yung buhay nila? Nakwento nga yung pusit, yung mother pusit partner. Yan. Kwento mo ulit doon sa mga Oo. hindi nakakaalam. Ano yung eksena ng mga puset, Yung di mother ba? pusit, hindi pala sila umaalis. Kapag nanganak sila, yung mga anak nila, binabantayan lang nila nandun hanggang sa mamatay sila sa gutom. Wag lang mapahamak yung mga anak nila. Isipin yung Ganon. pusit yun, ha? Correct. Pusit yun. Pusit yun. Okay, pusit, inaadobo. Di ba, kinakalamare? Di ba, pinupulutan nila, lagyan ng kamatis sa loob at saka sibuyas. Kinikilaw, di ba? Yan. Pero pusit pa Pusit lang yun. yun, di ba? Pero ganun na yung protection niya, parang instinct niya to protect the offspring. Yes. What more? Tayong tao, di ba, na made in the image and likeness of the Lord, talagang mas matindi yung yung pagkakahulma, Tama. di ba, sa mga nanay. Sorry na, daddy. In fairness, hindi naman kami magiging nanay kung wala kayo. So napakalaki po ng role na that you play in our lives. Kaya lang siguro talagang yung emotion laging connected with the mother. Tama. 'Di ba? Kaya nga kapag ka nanay mo yung tinira, nanay mo yung inaway, galit na galit ka, nanay ko yun eh. 'Di ba? May Hamakin ganun mo ka- lang lahat, wag lang ang nanay ko. Correct, totoo Diba? Wag mong yan. itadamay ang nanay ko sa away na to. Oo, Diba? tama. Ganun tayo palagi. Kasi we are very protective of our mothers kasi alam natin na yung sacrifices that they have to make. Totoo po 'yan yung yung sinabi dito ng author na akala mo maganda yung magbuntis. O maganda naman talaga eh. Pero yung pagkatapos na hindi na kagad babalik yung katawan, yung maiiwan ng mga battle scars o yung mga stretch marks. 'Di ba ano yun? Tatak ng karangalan. Yan. Gusto ko yung yung pagkakasabi ng author, tatak ng karangalan, 'di ba? In English, battle scars. Talagang yun eh, indikasyon na itong sinapupunan na ito ay nag-stretch ng bonggang-bonggang-bongga, 'di ba? Tas nung lumabas na yung bata. Nung lumabas na yung bata, 'di ba? Ang kinalabasan kamot. Nadugyot ng bonggang-bongga. Dugyot talaga. Yung word nga, ginamit nga Oo. niya, nalosyang. Di ba? Diba, Sabi niya, nalosyang. Nalosyang. Kasi nakakalosyang po ang pagbubuntis, Di ba? Minsan, tinitingnan ako yung tiyan ko talaga. Pag nagkaroon ako ng lakas ng loob na alam ko mababash ako. Pero pag nagkaroon ako ng lakas ng loob na picturean yung tiyan ko at ipopost ko, pag nalunok ko yung mga bashing, kasi losyang na po talaga yung tiyan ko eh. Ay, sino nga, isipin mo, yun ang gawin mong caption, Oo, tatak ng karangalan. no, Yan. 'di ba? Although hindi kasi lahat maiintindihan 'di ba? Hindi lahat maiintindihan. Sabi ko nga doon sa anak ko kasi laging tinatanong ng anak ko, bakit ano daw nangyari doon sa pusod ko? Bakit parang buyangyang na? Pangit Naging talaga Jolene. siya. Oo, ang pangit niya na talaga. Sabi ko, anak, you don't understand it because it's scientific, but when you were ano ba yan? Ang hirap naman mag-English, anak. Nang malik ka pa dyan ka sana lalabas. Kaso hindi magkasya, bumalik ka. Naghanap na italabasan. Oo, yun yung explain ko sa kanya kasi ang hirap English yun eh.
'Di ba? And pinakita ko sa kanya kasi nagkaroon ako alam mo FB memories, 'di ba? Facebook reminds you of what happened years ago. So 2012 meron na party ako na inattenda na nakaano ko luwaw, Hawaiian. Okay. Ang ganda-ganda ng pusod ko, promise. Nakalimutan ko na ganun pala yung pusod ko dati. Nakalimutan Yung mga panahon, ko. hindi mo pa siya kinukuting-ting. Yung mga panahon, Ayun. hindi pa siya nakabuyang-yang. Oo, ngayon paghawak mo tayo kami, nakausli naman. Usling-usling na siya. Dati talagang paloob, tas ang ganda ng pusod ko. Pero dahil, because of motherhood, especially twice na nangyari sa akin, talagang ang Lumuwa. sabi, luwang pusod po ako. Yun yung caption. Nakikipag-contest siya sa chan. Correct. Ganon talaga, luwa. Ganon, and ang dibdib ng babae, pag dalaga ka, talagang you pride yourself with perky breasts. Yan. Diba? Tayong-tayo. Diba? Ngayon naintindihan ko kung bakit meron ng, tawag doon, yung underwire. Okay. Feeling ko it's more so para sa mga nanganak na, para kahit papaano umangat. Kasi bumaba ng slight. Hindi. Anong slight? Slight is an understatement. Ng bonggang-bongga. Ng bonggang-bongga. Pusod na nalosyang ng bonggang-bongga. Stretch marks ng bonggang-bongga. Dibdib na bumagsak ng bonggang-bongga. Sipin Diba? mo yun, inalagaan mo nung dalagang-dalaga ka, Oo. pero wala kang nagawa nung Tama. pagkatapos mo manganak ka. Correct, but in spite of it all, 'di ba? Hindi, I wouldn't wish na hindi ko na Of course, I wish na maibalik ko yung 2012 body ko. Pinost ko yun sa chat group natin, 'di ba? Ang nipis-nipis ko, sobrang balingkinitan. Parang yung waistline 16. Grabe, no? Grabe, ngayon ang 16 inches sa akin, my nose. Diba? Of course, sometimes I wish, but I wouldn't have it any other way. Talagang proud pa rin ako dun sa lahat ng battle scars, bonggang-bonggang bagsak ng dibdib, bonggang-bonggang buyangyang na pusod. Kasi lahat ng mga tatak ng karangalan. Tama, lahat Oo. ng tatak ng karangalan na yan nagluwal ng dalawang buhay. Correct, totoo. Diba? Totoo 'yun. Totoo yun. Kaya siguro gano'n nilang katindi yung pag-uplift dun sa mga mothers. And yung may sinabi dito dun sa yung author na ang anak ko ay career woman. She easily makes decisions. Napakabilis para sa kanya na magdesisyon. Pero pagdating sa pagiging ina, nagse-second thought, tama ba yung ginawa ko? Kailangan i-process Oo, talaga at tsaka tama ba? Mali yating ginawa ko eh. Mali eh, 'di ba? Pero pag sa opisina, pag nagdesisyon, agad tapos Firm ka agad. 'di ba? Pero when it comes to motherhood, nagse-second thoughts ka eh. Ganun yung ginagawa ng pagiging nanay. Nababago talaga activities, daily Priorities. priorities, daily routine, even perspective ng isang babae kapag ito ay nag-asawa at nagkaroon na ng anak. Correct. Diba? Diba? Yung sobrang meticuloso dati, ngayon ibang-iba. Yung tipong dating sobrang arte, I mean. Oo. kung Sobrang gaano- linis ng bahay. Oo, ngayon. Nung nagkaanak, wala ka buyangyang nang na din. pakialam. Oo. Tama. Kasi ganun talaga, nababago. Pero isa sa mga pinakamagandang, based on my observation din, na talagang ang isang babae kapag nagkaroon na ng anak, they become selfless. Nakakalimutan talaga nila yung Sarili nila. Correct. At iisipin nila ay ang anak nila palagi. Tama. Ang kapakanan ng kanilang mga anak. What can you say, Tang Henyo? Masasabi ko lang siguro yung kwento na to magsilbi sa lahat ng mga anak ngayon. Titigan yung maigi yung mga nanay ninyo. Yan. Titigan mo ng kung bakit ganyan ang katawan niya. Yan ay dahil sinakripisyo niya para sa inyo. Tama. Correct. O, diba? Huwag bastusin. Huwag sagutin. Mga sagot pabalang. Correct. Nako. Baliwalain. Huwag magrebelde. Yan, di ba? Kasi hindi nyo po alam yung mga tatak ng karangalan. Tama si Tanghenyo eh. Tingnan mo lang, titigan mo mula ulo hanggang paa. Makikita mo lahat ng tatak ng karangalan. Tapos Tama. malamang mag-iisip ka twice kung kukupitan ko ba to? Magsisinungaling ba ako na may project kahit wala naman? Ang daming sinakripisyo para Diba? sa'yo. Para sa'yo. Totoo yan. Ganun yun. So, honor thy mother and thy mother and thy mother. Puro mother.
Sorry Sige, na, oo, moment fathers. nyo ngayon, okay lang. Moment nyo. Oo. Pag Father's Day, moment nyo, promise. Maraming salamat, Mahiwagang Burnay, sa pag-share ng trending post na yan. Thank you very much. Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan. And if you have stories to share, o kaya meron kayong magandang article na nabasa, di ba? Sa tingin nyo, parang magandang i-share sa Burnay. Napakagaling nung aming writer na magtagalize. Tama. Yeah, napakagaling niya po dyan. Pwede nyo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Eto, batiin natin ng happy birthday, and at the same time, they are also celebrating their wedding anniversary. Uy, sino yan? Si Mr. Marlon Lineses. Hi, congratulations. Hi, Sir Marlon. Happy birthday and happy wedding anniv din sa inyong dalawa ni Joreline. Ayan, Miss Joreline Lineses. Happy anniversary! Salamat po sa pagtutok. O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your Wednesday. Smile ka lang, you are blessed in so many ways. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one. SM Radio Station.